Hello guys, this is your Divine Living Channel. Guys, ipakita ko sa inyo yung gamot ng ubo, tapos yung mga flu dyan, mga sakit-sakit dyan. Ayan. Ito yung ginagawa ko. At saka yung pangpa-okay ng boses. Loya. At lemon. Oh yeah. And guys, sinugasan ko yan. Para malinis, of course, hugasan. Nagpakulo ako ng tubig sa takuri. Sa kettle. Ayan, kumulo na. Slice lang natin yan ng ano. Very simple lang talaga yan. Dito na ang gulo. Ayan. At dito na ang gulo side ano mo. Iniwa ko siya ng pina-circle. Oh yeah. Wow. Ganyan. Yan, isunod natin ang luya. Na po ang luya, tapos na po na slice. Ikot-ikot lang din, circle. Tapos, ilunod dito. Yan. Hintayin natin kukulo dyan. Tatakpan natin yan. Habang hinihintay natin yung ating drinks is, kakain muna ako ng lunch. Yun ang isang ulong piniritong isda, at saka mga sita, without rice na yan. Kain tayo guys. Kain. Ito yung lunch ko ngayon. Diyan guys, habang kumakain ako, lumapit yung kasama ko. Basta makita niya ako yan na nandyan sa kusina or kung saan man ako magstay sa second floor. Magkuan siya ba? Mahilig siya istoryahan ang kinabuhi sa ubang tao. Kuan dyan na siya mag-istorya, gano'n siya topic sa kinabuhi sa ubang tao. O na siya. Kaya mas usahay magtago na lang ko para dili na lang ko kapuyan manggod ko mag-istorya sa kuan kinabuhi sa tao. Ay agoy noy. Nagluto ka ulit? Dinha ning sulod na jud dinha. Magluluto ako. Basta makakita na siya sa kuan na mag-video. Ya, dili masuko ra ba na siya makita na siya sa akong video, tapos basta kuan mag-vlog gani ko na siya. O tuyo-tuyo jud na siya sa kuan makig-istorya. Wala lang, gusto lang niya mapansin ba. Human. Baka bukas kasi 3 or 4 days kuan lang. Wala lang, gina-ignore na ako siya usahay kay kapoy no, sige istorya ng kinabuhi sa ubang tao no. Sudpod. Di mo nagbibigay yung buo. Hindi na. Tapos mabanggit niya ang ubang tao, mga gitrabaho sa mga OFW dinhi ang side. Wala lang, gusto lang niya magmarites sa mga tao na mga kinabuhi man to nila, wala man tayo pakialam kung unta ba, pero usahay maminaw na lang ko sa iya kay wala man siya ilingaw siyang kinabuhi, so manghilabot na lang siya sa kinabuhi sa mga tao. Usahay lagi ang trabaho puro palpak, pero ang balita sa ubang tao, kinabuhi sa tao, perfect kaayo.
Ayan guys, natapos na, ano na, humana, natapos na, ayan po. Pag meron kayo dyan, honey na lang yung i-asukal nyo, mas healthy pa. And, yeah, and, salamat guys sa pagpanood sa aking tips na para sa mga mga ubo, sipon, o yung nag-iiba ang boses ng kagaya ko. Yan ang gagawin nyo. And salamat sa pagpanood guys. This is your Divine Jovin channel. See you next time and see you around. And God bless you all. Salamat sa lahat. Bye everyone. Kamadalang lang yung magpakasal na Egyptian, pero papalitan din yan siya. Buti pag binata, walang